From the base, maganda rito. Gawin din tayo mga ha? Kaya nga, sabihan mo na siya. Ano? Empty trucks ka may padala. Ay, ano? Ikaw nang tumira. Bawal. Punta mo ngayon si Sir Mark, nasa showing daw siya. Sir, sabi nung truck driver natin, tsaka natin, hindi na ko kaya pag nilagyan pa ng isa pang gulong. Sir, kailangan natin from the base na galing na isang truck pa. Ibang gamit natin.